Sinawag ka na naman, Jomar. Ako na ha? Teka lang. And heal my heart. Bakit mong inuwan dyan? Bilis! Oo, bilis! Sugod natin sa ospital si Mariko. Life is so empty, so hollow and cold. Bakit naman nagkakamahila kayo? And ako Doktor, ulitin niyo ako. Baka nagkakamahila kayo bata mo yung anak ko. Wala siyang mahihirapan pag pinagpatuloy pa. Doktor! Nagmamakawa ako sa inyo! Gawin niyo na lahat! Gawin niyo lahat! Ulitin niyo lahat ng examen! I can't go on Ano naman this yan, pare? way Hindi nyo rin mga kilala ko, di ba? Di ba dapat maging matatag ka? without Ano nangyari sa'yo ngayon? Oo, wala ako sa posisyon ko, pero dapat maging matatag ka pa rin. Matatag. I can't go on this way day Anak by ko, day malapit na mamatay. Wala pa rin ang ginagawa. without you. Ano bang nagawa nating mali? Hirap na ako. Mas kung nahirapan ka, mas nahirapan naman ako. Ina ako dito, Alin eh! Mas nahihirapan ako! Sa bawat oras na nakikita ko nakarata yung anak natin dito,